Ito, insenso yan. Nakating mo na makakuro. Ngayon, diretso tayo. Uy, Apoy, sinelas mo. Ayaw mo na. Hindi. Pero saan nga po ito nangyay? Baka magalit si ate. Ngayon, kasi tatlo ito, magsisimula tayo rito, te. Huwag dyan. Dito muna tayo. Oo, dito muna tayo. Kasi hindi pwede dyan. Laking Buddha yan ah. Buksan mo, lagyan mo nga ng kandila, te. Dito. Laking Buddha. Opo. Oo, ngayon. Sige. Habang hindi pa ako maalis, lagyan mo ng kandila. Baliktaran ito yung krus nyo. Jeng! May kandila dyan. Saan? Eh, may kandila doon. Marami. Kandila, tate. Jeng! Pagkuha ka sa doon sa mesa, te. Nasa Meron. akin yung pasporte. Kandila! Ano? Kandila! Nasa akin yung pasporte. Kandila! Ayan na! So, kanila. Bigyan mo ako ng nasa. Kasi nakalagod siya. Ay, dito. Mainit dito. Oo, mainit ang klima. Posporo. Mainit ang klima. Gandero sa rin niya, baliktaran mo. Sari. Laki ng budang yan, no? Yung chick sila eh. Malisan nito ng mga ano. Yan pala yung sini kuya, oh. Yan pala si ate yung kabataan, oh. Payat lang siya. Oh, payat nga lang siya. Payat pa nga sa akin. Kamukha pala niya yung anak niya lalaki. Kamukha niya. Yan na, may kandila tayo. Pagod tayo po lumabas. Ako tutukan mo. Sino pa tinutukan mo dyan? Ako yung dapat ng mga... Ay, alak. Eh, purito mga Buddha. Hindi, nasa akin natin. Ang Oo. daming abubo ni ate. Sasanay cruise ko lang sa ano ko. Hindi, akin naman natin. Nate, ang daming mga bubot. Ay, mali pala. Sorry na. Mamaya mo natanggalin ito. Kailangan ito may kandila rito. Kaya pala mainit ulo nito eh. Sino? Natutulog dito. Okay na tayo. Sino ba Didikit ko sino na. ba natutulog dito? Si Bossing. Si bossing niya. Ako doon. Sige. Pwede na tayo magbasbas ng holy water. Kung makapagbasbas ng holy, ay ng ano eh. Tara na, labas tayo. Tamayan mo na yun, te. Ngayon, dito muna tayo, te. Bago tayo lumabas. Mahilig. Oh, dito muna tayo, mahal. Ito, dito. Oh, kamalito, mahal. Relax, relax, relax. Oh, gwapo siya dun, oh. High Dala. school na ketang metong. Ang dalawa pa TV niya, tatlo, ah. Bakit yung ito, hindi mo to ilabas? Oo nga, ba't dito? Mali ka eh. Dapat ito nilalabas. Oo, mo. lalabas Yan. na dapat Hindi, niya. galing yan sa kabila. Kahit, Ginawa namin tong nasa baba lahat yan eh. Dapat ilabas mo yan, pampapasok ng swerte te. Oh, doon mo sa ano. Oh, welcome niya te, welcome. Doon sa mesa mo? Iba niyan, hinahanap pa yan. Oh, ako nga, naghahanap ako niyan, eh. Kung ayaw mo yan, ibigay mo sa amin. Alam mo yung Santo Niño ko, naputo Welcome lang yan. kamay. Oh. Yung Sige, kay. te. Dito muna tayo, man. Tignan mo si Mama Mary, oh. Ay, ito pinaka-terrace ni ate. Bilyaran to eh. Teka lang, bago ko muna dyan. Sayo ko muna to. Magchinelas ko. Sige, te, okay. Chinelas ka, sulit mo na. Nakala chinelas. Haba pala ito, parang tren, no? Hanggang doon, no? Oh. Maringgit balik. Oh, maragulyo. Mamamatay yung katulong dito, no? Pag naglinis. Pero pangagit pa na ako na. Panghali lang ang gagawan. Mm. Mga na lang. Ang paramdam mo, yung bilong sa kawali water. Ano daw pakiramdam ko, te? Magaan. Ako, parang nawalan sakit. May payo ako, te. Huwag kang magalit, ha? Huwag ka na magalit ka, huwag na.
Hindi, okay mo. Bawasan mong abubot mo. Nakakabigat sa buhay. Hindi nga, totoo. Huwag ka na magalit. Sinabi mo huwag kang magalit eh. Yung bang abubot na yan. Hindi naman yung hindi na talaga kailangan. Ayan, sa tingin nyo, te, ilabas mo yan. Welcome yan, te. Sinasaya mo siya dyan. Oo. Kung ayaw mo, malapad pa yung altar ko. Ay, regaluan. Malapad pa. Nag-joke ka pa. Sasarado ko yun. Mahilig talaga si ate sa CR. Malaki, kamukha kita. Ayaw ko singa ay masikip, te. Tingnan natin Na hindi dito. ako nakakahinga. Dito po, po. Nabasbas na yan. O, tingnan mo abubot ni ate. Ang dami, oh. Saan na kayo? Parang si Hapon Tori pala Mamaya na siya. itong kwarto O, ito, nyo, te. sino yan? May kwarto pa pala rito? O, ito, kanino na naman kwarto ito? Hindi, mamaya na. Dito muna O, ito, tayo. te, sa'yo ito. Sa kanya yan. Doon si kuya. Aba, iba-iba pa, ah. Tama naman. Dito muna ako. O, kala ako doon eh. Mamaya, pasalubong yan eh. Huwag mo muna pakalabang mo. Dito lang ako, baka gagalit ka. Hindi ako nagagalit. Dito lang ako sa tabi mo eh. Baka pupunta. Hindi ko nga alam kung saan ako lalabas. Aba, iba na naman ito. Alaki palang bahay nito. Bago mo, ano yan? Na, alaki ng bahay ni ate, no? O, ano naman yung daming yan? Ginagamit namin sa emperador yan. Sa emperador. Diyan Okay. shop yan man, meron silang mga panali. Oo, may panali sila. Oo. Tundela. Wala na rito yung patay na babae. Oo. Tsaka doon sa baba, ang dami naman patay na babae rito. Ano ba ito? Libingan ng patay? Pero matibay yung mga yero mo, te. Kahit bumabag yun, oh. Wala tumutulo. At yun ang tinulwa-dwa. Adwa, oh. Papalit mo na. Malwat mo rin. Oo, sinaunang yero yan, oh. Makakapal. Sorry nga yun. Abre mo na, te. Oh, Abre, hayaan mo na po, te. Sanay naman na kami sa ganyan. Hindi naman kami mayaman. Purpurpi. Umapak ako sa bukid, te. Sanay ako. Sanay ako sa pilapil ng bukid. Nung kabataan ako. dati magpawas bumbote. Dito may depende. Itim? Marami nakatira dito eh. May mga, doon nga, marami nga doon may maligno pa eh. Dito na tayo, Siyempre, konti lang. Tapos ka na doon sa bodega. Sa bodega. Sa baba? Oo, tapos na. Nauna pa yung kanina ate. Oo. Nasaan yung sinindyan mo? Doon kami nahunat eh. Doon nga kami nauna eh. Ayan o, mangi kahate, mabuti Rosario. Oh, marami pala siya Rosario. Bigyan mo daw si Apo. Rosario siya eh. Bigyan mo daw si Rosario isa. Naubos na yung Rosario namin te, saka sa pasyente. Meron akong grocery. May gamit kay Captain Spoon. Ba, sino yon? Sino yon? Ayan ah. Si Marie. Ba, hindi, parang si Makapag-Alaroyo ah. Ayan, siya na. Detan TV, may ba't laking opisina ka Oh, sumali? ito po si ate, oh, nung kabatahan. At yung nakakalupang artista, si John pala yung kayawig mo. Ha? Si Celine John. Oh, yan, kabataan niya. Oo, ganyan siya. Siyempre ngayon pumaya na, may edad na. Tsaka hindi siya daw pwedeng tumabate. Parang siya si Chris, bawal tumaba. Magulo yakin yung balay ko ngayon. Ang gagihin. Ang daming bag ni ate, nagtataga siya sa bag niya. Oo nga, datang bagong marinat, pagtsagan mo la. Alam mo yung bag ko O, kamukha mo palang nanay ko. binigay sa akin ng mga dumarating galing Amerika. Kamukha niya si Apon Torre. Dumating ang isa. Mhm. Kukunin ko yung para sa kanya, gagamitin ko. Oh, Buri nakakit na. okay na. As natin. Kamukha mong nanay ko nga. Para dapat pala kayo na magnanay ng nanay ko. Oy, shh, ay, ano Saan pa ako? natin? Bye-bye. O, tapos na? Bye. Patay mo na. Nasaan si kuya? Water.
Sala. Meron doon, no? Oo. Mahingi nang ilabot ako. Meron doon nakatira. Meron, maitim. Lighting. Mayroon pa ako pag natutunan. Kaya may loko-loko na. Sinasanibal sila. Oo. Para hindi sila magdarasal doon sa taas. Kaya umaalis. Dapat kasi talaga ito, kuya, sa isang taon, pinaisense ulit. Kasi business yan eh. Hindi pwede yung taon, ilang taon. Sabihin mo kaya ate, isang taon, taon-taon. Kasi iba-ibang pumapasok na tao eh. Hindi tulad ng bahay. May dala. Kami, siya po, isang buwan, 2 beses. May aso pala si... Ayun na nga, sa may apo. Hindi mo lang pwede padala na lang sa kanila ng gano'n, no? Oo, pwede. Palaba mo sa kanila. Kuya. Pag sa kanila lang. Dito. Hindi, sa kanila. Bahala sila. Oo, bigay mo. Bakit siya? Laging ano, hindi natin ano eh. Albert, tingnan mo yung isa-isang plastic siya. Wala. Okay na makina. Ay, sige, okay na. Okay mo na kanina, no?